Count me in. Isali mo ako. Iintra mo ako. Or isabay mo ako. Are you blind? Bulag ka ba? Buta ka? Are you deaf? Bingi ka ba? Bungog ka? Where am I? Nasaan ako? Nyain ako. Here we go again. Heto na naman tayo. Unin na naman kita. Are you sure? Sigurado ka? Sigurado ka? I need you. Kailangan kita. Kaipuhan taka. I hear you. Narinig kita. Nadangog taka. Can I help? Pwede ba akong tumulong? Pwede ta katabangan? Or pwede ako tumabang? Are you free? Libre ka ba? Wara kang gibuhon? Are you there? Nandyan ka ba? Nyaon ka dyan? What else? Ano pa? Ano pa?